Grabing amog ka brother, umagang umaga ang lamig. Lamig dito sa kampo. May naglilinis, may nagwawalis oh. Si kuya to gumagawa ng walis. Pambili ng tinapay. Pambiling tinapay daw ka brother. Grabe ang lamig yan eh. Magbako naman ka brother. Nilinis nila yung bako oh. Yung ano mo, iniwan mo. Oh, malinis ah. Papalit muna tayo ng pambelt ka brother. Sira yung pambelt. Ito yung tatayuan ng panibagong barracks. Nagpatag tayo ng tatayuan ng panibagong barracks. Sisirain na yung kampong luma. Ayos diskarte mo sa diesel ah. Pinadaos-dos lang ka brother yung krodo. Ito yung gawa natin parking. Dalawa yan, mayroon pa sa baba. Diyan ka na, iabot yung dalawa.
ready na yung ating tatayuan ng kampo. Panibagong barracks. At i-rehab na yung ating barracks. Ganda ng lubi-lubi ron, no? Yun, no? Sarap niyang gulayin, no? Lubi-lubi. Bawasan natin yung kawayan, ka brother, gawa ng palalakihan yung kalsada sa gilid. Yan na yung tulay na bagong gawa. Naplod ko nakaraan. Lalakyan natin yung kalsada. Na-discarrel ka brother yung ating bako. Extension natin nandun pa. Kailangan luwagan natin yung grease fittings para lumuwag yung high glare. Patas ka na. Yan na, laki na niluwag. Maria na. Up. Ang laki ng niluwag. Sige, balik mo na. Patulak kaya. Patulak. Ganyan na. Sige. Sagad na? Oo. Yan, testingin natin. Tulak mo ng konti. Sige daw. Ha? Luwagi pa. Game. Kamuntik na ma-discarrel ba? Yun, niluwagan natin yung grasa. Kailangan natin bumbahan uli. Yo, naigpit. Oh. Mana yan? Oh, sobra. Awas yan.
sa pump. Basahan. Ayan na, inila-ila natin yung mga kawayang kabrate. Na-discarrel yung ating bako. Mahaba ng kawayan dito, tinatapon lang namin ka brother. Gaganda pa naman. Ayan na kabrader, natanggal na natin yung puno ng kawayan kalahati. Lumaki-laki na yung kalsada natin. Pagtawid ng tulay. At doon naman sa kabilang kawayanan, gumawa tayo ng parking. Ganda ng parking. Dito naman gumawa tayo ng pispan, pasipsipa ng tubig pandilig sa mga kalamansi. Ayan, mapupuno na yan. Good. Operator natin si Ronnie Rian Sares. Palit-palitan lang kami ka brother. Itong kabilang side, gagawin din nating bypass road, daanan ng heavy equipment para hindi siya dadaan sa tulay. Baka magiba yung tulay sa bulldozer, mabigat. Kaway-kaway dyan, seryoso ka.
Bili tayo ng pambelt ka brother. Sira-sira na, naputol. Yun, no? Napalitan na, nakabili na tayo ng pamalit. Nakabit na. Tuloy operation. Ang ating mga kalsada, oh. Pababa. Ito yung dito sa ano, pinipinis na lang tong sarapan ng tulay. Ayos na yan. Anong lagay? Ayos na. Ayos na. Okay na yan. Iner. Salpak mo na agad yung clamp bago may suot para hindi ka na magtanggal. Nabunot mo yung wire dyan. Hindi. Ito yung wire niyan eh. Ay, ito. Saan nakakabit yun? Dito. Ay, dito. Nakasalpak. Naikot yan. Kapihit lang yan eh. Barilin mo. Parang mataas. Yun. Mali na rin, mali. Ah, mali na. Mataas na. Bago na yung pambelt natin. Operation, tuloy.